Good morning, good morning po sa inyo lahat at mega love shoutout po sa ating mga kaibigan sa YouTube at sa mga kaibigan po natin at family po natin. Mega love shoutout po sa inyo lahat. Nandito po tayo ngayon sa bahay kasi Sabado ngayon. Wala tayong pasok. Alam niyo naman sa gobyerno kapag Sabado at Linggo wala tayong pasok. Ayan. Pero kapag holiday may pasok, depende po kung sa pangailangan na. Kasi bilang isang driver at shuttle bus driver, medyo tayo maaga tayo pumapasok. Nasanay tayo doon sa maagang gising natin sa trabaho. Gumigising po tayo ng 3:30 ng umaga doon at natatapos yung trabaho natin mga minsan na 7:30 hanggang alas 8 ng gabi. Ay hanggang kahaba po yung oras natin. Tsaga-tsaga lamang po kasi talagang ganyan. Kailangan natin magtyaga sa trabaho. Wala tayong magagawa kasi medyo alam nyo na pag nagkakaedad na mahirap nang matanggap ng mga private company lalo na dito sa Pilipinas. Mabigat kasi dito sa atin yung age discrimination at saka yung educational medyo pag mababa, mahirapan kang maghanap ng trabaho. Ayan, maliban doon sa age discrimination, mayroon pa mga discriminatory yung mga kasama natin sa trabaho. Ayan, naranasan po natin yan doon sa mga previous na trabaho natin kung saan medyo nagka-problema ng pero ganun pa man, hindi natin sila pinatulan, pinabayaan na lang natin sila dahil alam naman natin kahit na hindi tayo nakapagtapos ng kolehiyo at naintindihan natin yung mga pag-uugali nila kasi wala po sa pinag-aralan yung ugali ng tao. Sa talagang baka siguro nakasanayan nila mula nung maliit sila hanggang sa lumaki sila. Ayan, kaya mega love shoutout na lang po sa inyo at God bless po at sana hindi rin kayo makatagpo ng mga ilig din mag-discriminate ng kapwa nila. Yan, may ganap shoutout po doon sa mga dati nating kastrabaho. Ayan, ingat po tayo. Ayan, time check po natin ngayon ay 6:55 na ng umaga. Actually nagising po tayo ng mga before 3 o'clock. Nasanay lang po tayo doon sa trabaho natin. Kape-kape muna po tayo. Ayan, masarap magkape-kape dito sa bahay kasi hindi ka stress, hindi ka nagmamadali. Pagising mo sa umaga, pag nasa trabaho ka nagigising ka ng 3:30, alis ka ng 4:30 doon kasi kailangan mong mag-shuttle. Medyo malayo yung shuttle natin, medyo stress nga lang sa traffic. Alam niyo naman dito sa Pilipinas, matraffic na, marami pang mga kamote drivers sa kalsada. Ayan, kaya kailangan dito mahabang pasensya natin sa pagdadrive. Ayan, gaya na experience natin na last Friday morning at saka Thursday afternoon. Nung Webis ng hapon na medyo nagulat tayo doon sa pagkat sa atin ng isang delivery van na L300 yata yun. Medyo alanganin yung kanya kasi siguro nagmamadali siya, kinat niya tayo. Nagulat din tayo dahil bigla na lang pumapasok sa harapan natin at sali malapit na siya doon sa mga signage ng expressway. Ayan, at kahapon naman ng umaga, mga 6 mga 5:40 I think yan sa South Luzon Expressway. Biyahe northbound po kami. Siguro mga 3 meters na lang yung mga cone na nakalagay doon sa may toll gate. Biglang pumasok yung isang kotse. Isang kotse siya na Toyota Vios. Bigla siyang pumasok doon sa harapan ko. Ang bilis-bilis ng takbo. Nagulat tayo, muntik ka na siya mabangga. Kaya lang andon yung presence of mind kahit na namatayan tayo ng makina. Naging defensive driving pa rin tayo. Talagang ganun, maging alerto at saka maging aware tayo doon sa mga nangyayari sa kalsada.
Kasi ang hindi naman ko mo sabi mo alam mo na ang defensive driving ay alam mo na kung anong mga dapat mong gawin sa kalsada. Kung dapat ay pinapakiramdaman po natin yung mga katabi or mga kasunod natin or mga sinusundan natin sa kalsada, magbigay tayo ng distansya. Titingin-tin tayo sa side mirror, baka mayroong kagaya ng nangyari kahapon ay biglang lumusot. Kung hindi ko po siya nakita sa may side mirror ko, actually nasa blind spot na siya nung pumasok siya sa harapan ko. Kung hindi ko naaninag yung kanyang sasakyan sa pulsana, ay nakakalungkot naman dahil lang sa pagmamadali yata ng mamang driver or kung sino man siya. Madadamay pa tayo. Lahat kasi ng pasahero ko during that time ay mga tulog. Kaya wala silang naramdaman. wala silang naramdaman na namatay na pala yung engine ng ating sasakyan. Kaya ayan, ingat-ingat po tayo sa kalsada. Ganoon din po sa lahat ng ating mga kasamaang driver. Mag-iingat po tayo. Hindi ko mo alam po natin ano bang ibig sabihin ng defensive driving. Yung bang ang karamihan kasi alam nila, pag tinanong mo sila, aware ka ba doon sa defensive driving? Sabi nila oo. Pero pag nakita mo sila magmaneho sa kalsada, wala silang pakialam. Hindi mo makikita kung lagi silang nakatutok, tumututok sila. Kahit na sabihin na natin na dumidistansya sila ng mga 2 meters, hindi pa rin sila matatawag na defensive driving dahil kung makaliko sa kanan at sa kaliwa, ganun pa man ay walang pakialam talaga. Kasi dapat bago tayo umovertake, sisiguraduhin po natin na naka-signal light po tayo kung saan po tayo liliko, sa kanan o sa kaliwa. At titingnan din po natin kung ano yung mga nakalagay dyan sa kalsadang naguhit. Kasi kahit na yung nakalagay doon ay unbroken na lane, yung dire-diretsong lane niya, wala silang pakundangan doon, wala pakialam. Basta ang gusto nila ay makalusot lamang at makarating sa patutunguhan nila ng mas maaga. Kawawa naman po yung mga madidisgrasya nang dahil sa kanilang pagmamaneho ng walang pakundangan. Keep distance po tayo para hindi po tayo masyadong nakakadamay or nakaka-perwisyo sa kalsada. Lalong-lalo na po doon sa mga nag-iingat sa kalsada. At yung may mga pasahero po tayo na iniingatan, kasi once na nagkaroon po ng problema, madadamay po yung ating mga pasahero. Iniingatan po natin yun, hindi lang po yung sasakyan, pati yung ating mga pasahero na sakay-sakay o kasama sa sasakyan. Dapat makarating ng 100% safety po sila. Kaya doon sa mga drivers po na walang pakundangan sa kalsada, kabig sa kaliwa, kabig sa kanan, medyo dandahan lang po. Kahit na sabihin nagmamadali tayo, kapag naperwisyo at na disgrasya tayo, lalo tayong magtatagal sa kalsada. Ayan, mega love shoutout po sa inyo lahat. At wag pong mainit ang ulo sa kalsada, relax lang po tayo kasi mahirap na. Wag tayong magipag-away. Pero si host po, minsan umiinit din ang ulo sa kalsada kasi gawa ng mga pasaway talaga. Pero hindi natin maiwasan yung mainit ang ulo natin, pero wag tayong magipag-away. Relax lang po tayo. Tawanan natin yung mga nangyayari sa kalsada. Ang ginagawa po ni host sa kalsada, kapag meron na encounter ng mga ganyan, ay nagbubuntong hininga na lang at saka sisipol-sipol na lang. Ayan. Kasi kapag dinaan mo sa init ng ulo yan, mapapahamak yung kuha natin, yung trabaho natin. Hindi lang yung trabaho natin, baka madamay pa yung ating mga sakay. Alam mo naman, kasi ang buhay talaga sa kalsada talagang ganyan. Kaya dinadaan na lang natin sa tawa yan. Kapag hindi tayo nakatawa at medyo na high blood tayo, ay sinisipol-sipol na lang po natin. Nagbubuntong hininga na lang tayo. Kasi ang hirap po ng buhay sa kalsada. Kapag mainit ang ulo mo, ay dapat hindi ka nagmamaneho kasi magiging cause po yan ng problema. Lalo na po yung mga nagmamadali sa kalsada. Yan. Kaya ingat-ingat po tayo at huwag po tayong ma-high blood sa kalsada at huwag po tayong siga sa kalsada. Yan. Ingat po tayo. God bless po at maraming salamat po sa ating mga
subscriber at mga kaibigang OFW. Maraming salamat po. Thank you po sa inyong lahat. Bye-bye po. Good morning po at God bless po sa inyong lahat.